Ay, oh my God. Ay, ay ma'am. Pwede pahawak muna ng hotdog ko, ma'am. Pahawak muna ng hotdog ko, ma'am, ha? Sana all. Ma'am, balikan ko yung hotdog ko, ma'am. Sir, hawakan niyo muna itong mainit kong hotdog, sir. Hotdog? Ay, mga tog! Ay, mga tog! Ay, pwede alagaan niyo muna hotdog ko, ma'am. Ma'am, ayan ang hotdog ko, ma'am. Thriller pa lang yun. At dahil nandito ka na, di na natin pabibitinin ang panonood mo. Ako si San H at dahil di mo ko kilala, kaya tara, diretso na sa video. Habang busy sila, sasalisi tayo. Ipaalam ninyo sa sumbungan ng hotdog. Ay, oh my God. Ay, sorry. Oh my God. Ay, ma'am. Pwede pahawak muna ng hotdog ko, ma'am. Pahawak muna ng hotdog ko, ma'am, ha? Sana all. Thank you, ma'am, ha? Ma'am, balikan ko yung hotdog ko, ma'am. Big shout out nga pala kay Aaron Carmen. Peace sa'yo, bro. Nice. Hulog. Dalawang beses na yan! Sir, sir. Okay, sir. Hawakan niyo muna itong mainit kong hotdog, sir. Hotdog? Ay, hulog pa. Sir, salamat, sir, ha. Okay, sir, ha. Ay, mga tog! Ay, mga tog! Hotdog? Oh, hotdog. Dito ka lang, sir, oh. Big shout out nga pala kay Darrell Garata. Peace sa'yo, bro. Peace. Ay, sorry, sir. Ay, sir. Ay, pwede alagaan niyo muna hotdog ko, ma'am. Alagaan niyo muna hotdog ko, ma'am. Lahat ng matitigas, hawak ko. Thank you, ma'am, ha. Ito, ma'am. Sir, saan yung hotdog ko, sir? Sir, saan yung hotdog ko, sir? Hotdog? Shout out nga pala kay Jessa Arsena.
Ay, wala. Gusto mong masaktan pa? Hotdog. Ay, sorry. Ay, ma'am. Pwede hawak-hawakan niyo muna hotdog ko, ma'am. Ito, hotdog. Hotdog. Thank you, ma'am. Ma'am, ayan ang hotdog ko, ma'am. Huwag kang babalik dito at mapapatay kita! Big shout out kay Charlie Dave Perez. So, yun mga ka-thriller, at sana nagustuhan nyo ang ating bagong video at huwag nyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Okay? Ha? Okay kayo.